is nag-prepare na, no? BQ na. Make a baby. Pag wala tayong pera. Hello! What's up? What's up? Mga higala! Kumusta? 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 Mga kahigala! I was just about to sleep here, okay? Big mouth. Pauwi na kami mga kahigala, no? Tingnan nyo yung mukha ko mga kahigala. Walang tulog mga kahigala sa una-una sa mga problema ba? Kapan sao. Ilang yun? Madalang lang sa mga ano lang, lipstick o mga chichiburichi da. So yun mga kahigala, no? So dadaan kami ngayon sa KFC para kakain ng breakfast at lunch. Alam nyo na yung budget, tapos dinalian yung pag-uwi namin mga kahigala. So diso ang among biyahe. Can I say something, honey? What you say, mahal? Hello, mahigala. Hello! Dito kami kumain sa KFC. Yan. Ito yung sa labas. Yan. Di masyadong maraming tao mga kahigala. Gamay rin siya nga taon mga kahigala. So yan! No. Give me a chance. I never get a chance to say anything, okay? We had KFC, and you know what? We got 2 free coffees because they took too long to make it. So right, so they gave us 2 free coffees. So I had 2 coffees. Mom only had 1 because we gave the other one away. Yeah. If we had given her the second cup of coffee by 1 o'clock tomorrow morning, she will still be awake talking. And I won't be able to sleep, okay? Next week, again, babalik na naman kami mga kahigala, no? As in, kayo talaga kami sa paghahanap ng kwarta, mga walang-wala na talaga mga kahigala. Lalong walang-wala mga kahigala na dumating ang COVID, hirap mga kahigala, no? So yun, hina-hina yung bangon mga kahigala. Nandito na kami mga kahigala. Ito yung mga gamit namin. Yan. Pero oh, nagkalisod na si Banana mga kahigala, oh. Galing kami sa Quick Spar mga kahigala, no? Sumaglit kami doon para bumili kami ng biltong kasi nga nagpagod kami, parang wala kami sa mood magluluto. So nagdos lang kami ng bread, tapos ito kainin namin chocolate at biltong. Yan, ito yung biltong mga kahigala. Ito dry dry beef. Tapos ito din. Yan. Tapos bukas mag-barbecue kami, kaya bumili si Banana ng sausage yata itong tawag sa atin ganito, no? May ano naman kami dito, pork, tapos ito mga chocolate. So yan lang. Dito na talaga kami sa bed mga kahigala, no? As in, higa talaga kami dito kasi nga as in napagod talaga kami. Kasi si Banana din, no? Nakahiga din kasi as in napagod din siya. Makichika pa sana ako sa inyo mga kahigala. So pero hindi talaga kaya sa power mga kahigala kasi nga masakit ang ulo. Wala kaming tulog. Tapos iba din yung pakiramdam ko mga kahigala. Maaga kami matulog today para makapaghinga. Tapos bukas naman tayo pagpatuloy yung chika-chika ba. See you bukas mga kahigala. The next day. Hila! Maaging buntag mga kahigala. Today mga higala is mag-barbecue kami. Kung sa Africa pa mga kahigala is braai. Banana is nag-prepare na, no? Siya nagluluto ngayon mga kahigala. Tapos nag-boil din ako ng sweet potato. Wala kaming rice today. Pinapry niya yung sweet potato mga kahigala, yung boiled ko.
Ayaw niya yung boiled lang. As in, pinapry niya talaga. Tapos, ang mushroom din, lagyan niya ng spring onion. Tapos, ipapry niya din. Ang sweet potato, mga kahigala, is nilagyan niya ng garlic. You can see, very busy man, yeah? Busy siya. Pag walang trabaho. Because if I don't cook for Madam here, she moans too much, okay? Siya talaga magluluto. She's hungry, hungry, hungry. Yung sa Bisaya pa, mga kahigala, is namawi ba? Namawi. Kasi pag may trabaho to, ako ang tagluto. Ganito si Banana. Yeah, banana's busy, busy, busy. Yan. Lagyan niya ng garlic. Nilagyan din niya ng paprika. Paprika. But last but not least, a little bit of peri-peri. Oh, nilagyan din niya ng peri-peri, mga kahigala. Just to give it a little bit of time. Ang bait ni Banana talaga, mga kahigala, no? Kasi galing pa siya nag-cycling. Tapos pagdating dito is nagluluto siya, no? Nagtipla ako ng kape sa kanya para mag-drink. Galing din ako naglaba, mga kahigala, no? Kasi yung mga dinala namin sa pagbiyahe is nilabhan namin kasi yung tinutulugan is lahat mga tao doon is nagsisigarilyo. Kaya yung mga damit namin is amoy sigarilyo. Ayaw namin yung amoy kasi si Banana is hindi nagyuyusi, tapos ako hindi din. Yan, si Banana, nag-barbecue na. Niluto na niya yung mushroom, mga kahigala. Tinimplahan lang niya ng ano, nilagyan lang ng pepper at salt. Yan lang. Finish off my dish. Tapos time to hugas na, mga kahigala, no? Ako ang taghugas, syempre. Ako ang taglinis, mga kahigala. Kasi nga, pag lalaki talaga magluto, mga kahigala, is grabe, napaka hugaw ang agi, no? Daghang mantika, mga talsik, o unsa pa na din ha, daghang hugason. Alam nyo na, di gaya natin mga babae, no, na pag magluto, malinis yung agi, mga kahigala. Pero yung mga lalaki, ay nako! Kailangan talaga may assistant, no? Bibili si Banana ng soft drinks kasi wala na kami dito. So ito, tapos na yung niluto niya, mga kahigala, no? Minimix niya yung sweet potato at mushroom. Tapos, ito na yung barbecue. So, yan na si Banana. How's the baby, honey? I'll hold the baby, okay? Because Mum said it's on the table and it's making space. I'll hold the baby, yeah. The baby's called Tab, okay? Ito yung partner ko sa barbecue, mga kahigala. O, ginamos, pinabagto. Kanangay, gagmay nga. Ginamos, gani mga kahigala. Tugnos, siguro nino, kung sa ato pa. Gagmay ba na, gagmay na to, pinabagtok sa, binili to sa Chinese supermarket. This is the plated dish. The only thing missing here is a lovely garden salad, okay? Summer's coming now, although we've had winter for the last 3 days of traveling. Summer's coming now and a lovely garden salad would come nicely with us, or Greek salad. Kainan na, mga kahigala. Abhab na. Kay gusla na. I deserve this dish because I've been busy since I woken up this morning. So I'm going to enjoy. We have this strange habit. We have more than one cup, but we have this strange habit of sharing the cool drink, okay? I think it's because we share life, so we share a cup. We drink soft drink, but we don't drink that much soft drink. I must say, even though I cooked it, it's delicious, okay? I'm enjoying. I'm actually quite hungry. I didn't realize I'm hungry. Nandito kami sa labas, mga kahigala, no? Katatapos ko lang namin kumain. So, si Banana is upo-upo pa. Mamaya, maliligo na yan. Kasi nga, tingnan nyo, puro singot yung dagway niya, mga kahigala, no? While nag-upo-upo ako dito, sasagutin ko yung mga tanong nyo. Tanong pala kay Henry Carpintero, shout out sa'yo, higala, from Bantayan Island, Cebu. Nagtanong siya kung dinha na ba daw may magpuyo sa Pinas, asa ko na lugar. Oo, dyan na kami sa Pinas mag-stay, mag-for good, mga kahigala, no? Maybe after 2 years, dyan na kami, or 1 year. Depende sa tigo, mga kahigala, no? Depende sa kwarta. Kasi nga, hindi naman tayo basta-basta makauwi sa Pinas, mga kahigala, pag wala tayong pera. Kasi, alam nyo na, ang hirap magtambay doon pag wala kang negosyo. So, yun, plan namin na magnegosyo doon pag makauwi na kami sa Pinas.
So yun, san ako sa Pinas, taga Southern Leyte, ako higala. Gajud-gajud, ija-ija, aho-aho. Gaya sa Cebu na gyud-gyud. Second question is kay Aileen Angkaya. Hello higala! Thank you sa always na pagsubaybay sa aming channel. Naaba daw anak akong bana. May anak ba daw yung husband ko? Tapos may plano ba daw kami na make a baby? So yun mga kahigala is, si Banana is walang anak mga kahigala. Tapos wala kaming plano na magkaanak. Kasi ayaw ko. Enough na yung isa kasi may anak ako. Not easy ako mga anak mga kahigala. Takot na ako. Tapos si Banana is ayaw niya din na may anak. Happy na siya sa anak ko mga kahigala. Tapos ang hirap din ng buhay pag maraming anak. Wala tayo palit og gatas. Kay mahal na gatas karon mga kahigala. Third question is from Brennan Family. So mga higala is i-subscribe nyo si Brennan Family mga kahigala, no? Shout out sa iyo higala idol. O siya, pag mag 10k subscriber na siya mga kahigala is magbibigay siya ng giveaways. So kaya mag-subscribe kayo, baka isa kayo niyan mga kahigala, no? So yun, tanong niya mga kahigala is pang ilan daw foreigner ko si Banana. First foreigner ko si Banana idol. Siya lang talaga ang foreigner ko. Kasi hindi ako hilig noon ng mga chat-chat ng mga foreigner, no? Hindi ako hilig. Yung kasi hindi ako marunong mag-English, mga kahigala. So yun, takot ako ba na mag-chat-chat ng mga foreigner. Buti na lang to si Banana, mga kahigala, no? Naka-understand din siya sa aking English ba na balingtong tuwali. So, talagang the best talaga tong si Banana ko mga kahigala. So, yun lang mga kahigala, no, for today. So, bago ako mag-say bye-bye, mag-shoutout muna ako. Si Banana is busy siya mga kahigala, no. Naliligo siya. Tapos nag-ano din siya sa sasakyan niya. May tinitignan lang kasi mag-travel na naman kami again next week. So, yun. So, shoutout pala kay Tricelyn De La Cruz, Shara Wolf, Yoli Torres, Tijin, Marlon Segundo, Edwin Balihos family from Obay, Bohol. Tapos si Ronald Pelisilda from Tomas Opos, Southern Leyte, akong mga silingan. Tapos si Jen Enriquez from Sugod, Southern Leyte. Tapos si Jose Escala from Maasin, Southern Leyte. So yun lang mga kahigala, no. Tapos i-subscribe nyo din yung nasa description ko mga kahigala, no. Yan sila lahat is mga friends ko mga kahigala at cousin. So yun mga kahigala, so please subscribe sa kanila. So that's all for today. Bye bye.